Negosyo time na sa DZGB, as in Albay Chamber of Commerce and Industry. Hanap buhay, trabaho, kaaraman sa pagnenegosyo, mga impormasyon para kita mag-asenso. Bagong impormasyon sa sensya as in teknolohiya para sa negosyo. Iyan ang hihimay-himayon sa negosyo time na sa DZGB, as in Albay Chamber of Commerce and Industry. Yes, negosyo time na. Itutok na ang sa inyong mga radyo sa malaman ng mga negosyo tips hali sa mga eksperto. Kaiba ang mga regulasyon kan gobyerno. Sabay na, magnegosyo kita. Negosyo time na sa DZGB, as in Albay Chamber of Commerce and Industry. Kaiba si former DTI Regional Director Diggs Aguilar, as in Miss Hanelet Pertis. Negosyo time na! Marhay na hapon, Miyerkules na naman po, alas 2 hanggang alas 3 siya na po ito programang Negosyo Time na. Ini po ang programa na hatod sa tuya kang Albay Chamber of Commerce and Industry, as in ang ang PBN, DCGB-AM. Digdi po sa programang ini pinag-urulayan ito mga importanteng mga informasyon, mga inputs kung paano mas lalong mapaugma ang pagnenegosyo digdi sa Legazpi sa Albay at sa Bicol Region. Kaya riba ko man po giraray digdi ang sa tuyang co-anchor na si Hanilet para sa iyang halipot na pataratara. Diyos maray na hapon po sa gabos na tagahinanyog, asin kay negosyo time na kada Miyerkules alas 2 hanggang alas 3 negosyo time na. Sana po mas kisain kitang sulok ang sa tuyang kinamumugtakan, sabi nga ni Sir Diggs, maugma sa pagnenegosyo, maugma sa buhay-buhay, pirmi pong inspirado, asin pirmi pong may pag-asa. Maray na hapon po sa Indo Gabos. Okay, ngunya na hapon po, medyo natawang kita ninon rana. Nakakuha kita kisarong resource person. Kung mga sano inihali sa sarong opisina na lain ibang ginibo, pagmata, pagkaturog, pagkaon, kundi puro negosyo po ang nasa isip. Kung paano matatabangan ang pagninegosyo. Ayan. Kaya po, maswerte kita na nakakuha kita kisarong resource person na hali mismo sa Department of Trade and Industry. Hilingon daw po kung anong mga bago sa DTI na pwedeng mapakinabangan kang sa tuyang mga negosyante. Para po sa kaaraman kang sa tuyang mga paradangog, lalong-lalo na, itong mga daing masyadong direct na dealing with DTI, na nadadangog lang po ninda sa radyo na ang DTI, pag may problema sa presyo, pag naglangkaw ang presyo, yan po DTI. Siguro, limitado ang sa indang kaaramana. Correct. Yan po, saro lang, and it's comprises na very minimal na trabaho kang Department of Trade and Industry. So siguro pwede nang ipabisto kang sa tuyang co-anchor, ang sa tuyang guest mo na hapon. Opo, data na po pagparapahaluyon. We have a special guest for this afternoon. Siya po ang Information Officer kang Department of Trade and Industry, no other than Mr. Sinen Briones. Sir Sinen, maray na hapon. Maray na hapon po. Good afternoon po sa Indo Gabos. Sir R.D. Diggs, Ma'am Hanelet. Opo. Good afternoon po sa tuyan nag-aantabi po sa programang Indo. Alright. Sige, Dakulang honra po na maimbitahan din. Lalong-lalo na si R.D. Diggs. Maog ba po kami ta at least na pull out misyado? May programa man nini sa ibang istasyon. Kaya ano po ata digdi. Priority po ka mo, R.D. Diggs. Basta ikaw. Thank you. Salamat, Sir Sinen, and more power sa DTI. Ngunyan, po. Sir Diggs, data na para pahaluyon, Sir Diggs. Opo. Kumbaga sabi mo nga ni kanina, bako lang po ang mandato kang DTI ang pag-monitor, as in pag-regulate kang mga presyo kang sa tong mga barakalon. Pero dakulan pa po yan na programa kang DTI. Saron na duman ang tindahan mo, i-level up mo. Pero kayang porsyento ang tindahan, mga sari-sari stores or covered kang programang ini. Sige po, Sir Sinen, Opo. ano po ang puunan ta na po, i-share ta Sige sa po. publika kung ano po ang tindahan mo, i-level up mo. Kasi po, kang nakaaging simana, Merkules po ito, kang Wednesday, naglungsad po ang DTI, ang ating head office Manila, sa paagi po na sa panginutan po ang communications group and in collaboration with the regional operations group, ini pong sari-sari program, sari-sari store enterprise program, or Sari-sari may tagline na i-level up mo tindahan mo. Okay. Wow. May hapot lang ako kasi kang yaong pa ako sa DTI, dahil pa man ito nahaloy masyado, about Opo. not more than Not 2 less. years. Dahil pa nga naabot ki 2 years. Opo. Ang mindset kang leadership dyan is ang trading specifically
is already a matured industry. Opo. Matured economic activity. Meaning, kumbaga sa ano, dahil natauan ng masyadong atensyon or prioridad. Opo. Pag-abot sa programa ang trading. Pag sinabi tang trading, kasarabay dyan ang wholesale, Wholesale, and retail. Retail po. Okay. Ayun po. Matured in a sense na kung if you look at the activity, garo simple hunon lang bagano. Yes po. Kung bako man, kung may problema man sinda, itong problema pag-abot sa capitalization. Opo. Problema pag-abot sa mobility or sa transportation or logistics. Logistics. Kung lalong-lalo na kung may calamity. Opo. Ayun. Oo. Now, other than that, dahil na masyadong inihiling na problema, kaya dahil ninatawan ng atensyon. Opo. Saro pa itong kapital. Yes. But in terms of capital, garo natawan ng inining kasimbagan, kang sarong attached agency kang DTI, itong SB Corp. Yes. So, igwasin dang mga pautang pag-abot sa SB Corp. So, ang gusto kong maaraman kay Sinin, ano kaya ang nagpabago sa mindset kang leadership kang DTI kung taano ta tinauhan ng atensyon sa ngunya ng mga panahon? Well, tama po ka mo, RD, ano? Siguro magandang take-off point yun. Di na ako madidipisilan, no? Magpare-explicar. Kasi si RD mismo, halin May mismo sa leading DTI. question, oo. Okay, so may jump-off point na kita. Sige po. So, actually po, tama po si RD na ang nakula talagang ang backbone kan sa tuyang ekonomiya, iyo po yung micro. Kung sa MSME, ito pong micro. Ang sa universe po kang MSMEista, base po sa datos mi is 1.3 million Wow. ang micro enterprises. Bicol yan, Bicol. The whole entire- the universe ng Philippine universe ng MSMEs. MSMEs. Opo. Oho. So, dahil nga po din sa pandemic na talagang apektado kabos kita, nahiling duman so kay po ang kang pag-digitalization. Kaya duman nagka-problema, duman nahiling na talagang grabe ang gap na kay puan panuan kan departamento. Kaya siguro nahiling sa tuyang secretary si Saep, ang samuyang Secretary Pascual, na talagang mag-focus digdi sa sa micro. Ang micro po talaga naman yung bagay ini ang kumbaga unique sa tuyang sa kultura kang Pilipino na bawat barangay sa sunsain-sain igwa kita ba kay Mas sari-sari sulog. store. Kaya minsan ang gusto kang sa tuyang secretary ay talagang i-level up ini. Ang micro niyan up to 3 million mangyayari. 1.3 million. 1.3. 3 million. Yes. 3 million 3 and million below sa capital Okay. po. So yun po yung nailing na na programa kaya ining sari-sari store program. So basically po ining sari-sari store program tulo po ang sayang objeto makatao po kay mga digital solutions. Okay. Sa mga bagong digital solutions, yan po yung mga cash payment, Siguro cashless i-explicar ta payment. kung ano ang mga Oho, digital yan. solutions. Opo. Lalo-lalo Yan. na po sa nagdadarang sa tuya Correct. na mga micro Yes. entrepreneur saka itong mga ordinary Opo. layman na sa Opo. nagdadarang sa tuya. Siguro din ang pag sinabi po tang digital solutions, ito po yung mga gigibutan ng kunyan siguro igwa na kita gabos man digdi dahil talang aram na ini palang digital. Ito pong like ang GCash, ini pong Ayun. Paymaya. So gabos po na paagi na ang sa tuyang pagbayad bako na po physical but through the Paperless. Online. na inaapod, Online. financial technology. financial technology. So yun po yan ang gustong ipaabot ni man sa mga micro na dapat mag-adapt na sila, embrace na nila ang innovation at saka digital solutions. Pangdua po, ini pong digital products. May mga bago po kitang digital products na nagluluwas dahil nga po sa emerging sa technology ini. So ituturo po duman sa mga modules na yon. Ang pantulo po digdi sa pagtatao ma-increase po ang kaaraman kaalaman kang karunungan kan mga sa tuyang mga micro small in terms of financial, in terms of marketing and sustainability. So duman po ini pong tulo po ining objeto po ini itatao po ini sa nakapirang bulan siguro 6 months and itatao po ini for every last Wednesday ng every month. So, every month po, 9 to 10:30, 1.5 hours. So, pwede po ining itao online at saka may physical man na session. Opo. So basically kung dadang punta sa imong pig share sa tuya, ining tindahan mo i-level up mo, this would involve the application, the introduction of technology Yes. sa operations. Opo, technology. Both in terms of payment and probably even in terms of marketing na pwede ka na mag-order online. Correct, online. And then, itong pagbayad. Yes. No? And hoping na with the introduction kay ning technology, magkakaigwa ki growth
Yes. Yan. Bako lang sustainability kang mga negosyo kundi ang growth kiyang sa tuyang mga micro enterprises. Yes po. Kasi Tama. siguro saro diyan sa mga taon tamaning atensyon itong lalo na yung mga saralit na tindahan na Aha. dahil baga na nasi-separate, paano pagpadalagan kang mga saralit na negosyo ini? Ayan. Oo. Tama po yan, Sige, Sir RD. Sinan. Kaya nga ining programang sa DTI, pigtaamang focus ining micro. Yes, Nadakula oo. talagang ang pigtao niya sa ekonomiya ta. Lalong-lalo na bako lang siya sa nagtaong convenience store sa mga neighborhood ta. Correct. Kasi very easy ang convenience Tama, Pag tama. maglawas mo sa araw, pwede ka na. Oo. At the same time, pwede ka mangutang. Yung sa mga, di ba? Madaling piga-utangan ka mga kapitbahay ta. Kaya dakulawan ang piga role ka ini Oo. sa micro. At the same time, iyo pa nang tatao ki nagbubuhay sa ekonomiya. Tama. At ang problema lang, dahil talang talagang tatawang ki focused. Oo. Kaya nga siguro dapat i-level up yung kanilang operations. May opportunity po to grow. Sabi nga, may opportunity to grow. Oo. Kaya yun po yung kan DTI. Sana po, ini pong, explain ko na lang po, RD, po, yung, Okay, sige. yung universe tang naka 1.3 universe, para siyang, ang framework kang communications group, para siyang imbudo baga. Okay. So 1.3 is yung universe. Ang sa tahaw ka iyan, iyo ang gustong targeton, ang target market, ang target Okay. groupings, kang DTI na may level up yung kanilang negosyo na nahiling ko sa datos na around 550,000 na MSMEs, iyo ang may potential sa duman, mga Mag-grow. 200,000 na mag-potential to grow. Kasi you mag-potential cannot to grow. please everybody, you cannot, tama. From micro to small, yes, at least man lang. small to Yes, medium. medium man lang. So, para imbes na imbudo ang itsura, Yes. at least Maging- maging gari medyo mabalanse. mabalanse. Mabalanse At po least siguro. maging pitsil. Opo. Ano? So, Oo nga. imbudo. Yes. So, yun po nailing ko. And sa papagi po kani, tulo po ang platform ng Samuyang ang platform kang programa. Iyan po yung Facebook. Kasi Okay, sige. through Facebook Live Social, ang programang ini Okay. live streaming. Number 2, may mga partner kitang industry partners kasi po while we are having the session, Okay. halimbawa sa opisina po sa DTI Aha. na nag-o-online sila kasi po ang mga trainer kanis resort speakers hali po sa Manila. Wow. So we are talking here about the components na. The components na po. sa Opo. components Opo. na. Magdala na po kita. No? Tindahan mo, i-level up mo. Yes. So, mayroon pong diskwento caravan on the side. Opo. So, may mga distributor wholesalers po na naimbitahan si Manila, si Communications Group. Okay. At ang gigibuhon ninda, makikipag-coordinate sa muyang probinsya. At sinda po, ang probinsya naman, matao ki espasyo duman sa opisina mi para sinda po magtinda kan mga production ninda. Kaya last Wednesday po, iyaon po si Nestle, mga products ninda at saka si Smart po. So, gustong sabihin, kasi na-mention mo ang Yeah. diskwento caravan, kasi common na notion, Aha. pag diskwento caravan, itong activity na ginigibo na kung saan pig-offer sa publiko Aha. ang mga basic and prime commodities at discounted price. prices Yes po. Aha. to benefit ini mga consumers. Opo. Yes. But if it is connected duman sa tindahan mo, i-level up mo, so ibang konsepto kang diskwento digdi. Diskwento caravan. yes, yes. So gusto sabihin kung benta ini mga manufacturers or distributors At a lesser price. duman direkta sa mga Correct. mga Paratinda. direkta duman sa mga paratinda. Paratinda. Sa mga Paratinda. sa direct-tindahan. Yes. Sa direct Para mismo. hopefully Lesser. kung ibinenta sa inda ki Hababa. hababa, Mhm. i-level ni nagiraray duman sa existing or prevailing price, medyo malangkaw ang sa indang Profit margin. Kita. profit margin. Yes. So, yan ang diskwento caravan. Kung pag-uulayan, Correct po. may relasyon sa tindahan mo, Tindahan. i-level up mo. Iyo, tama. Ayun. Tama po, Direk Ate. Very well said po, Ate. Oo. Kaya po nag-explain ka. At least aram kang publiko kung para sa ano ito. So konsepto ka ito and sisi ang mga benepisyo Yes. ka ito. Opo. Ayun. Kaya sa mga consumers na magduman sa Na? diskwentong ito,
Una-una, dahil ka mo ma-accommodate, ano? May priority po, ma'am. May Siyempre, priority. taday ma'am, pwedeng hindi mo pagindian, ano? Oo. Sa Kasi, bagay, oo. mga consumer din po na nagduduruman dahil naaraman nila talagang discounted yung price. So, halo-halo na po. But priority po yung ating satuyang mga participants. Okay. Para mailing ninda so advantage, so benefit na may tataw kayo sa negosyo ninda. So, in a way po, nagle-level up ang sa inyong negosyo Yes. dahil po through bulk buying, Buying or purchasing. wholesaling, Oo. talagang mas dakula ang sa ng profit margin. Ayun. Paano makuha kang DTI ang commitment kay ni mga manufacturers? Kasi pinag-ulayan ka sa bago, sabi mo Opo. is sustainability. Opo. Tama. So, paano masustain ini? Sa Manila po kaya so pagbaba sa moya kang programa, ang una mi nga kang concept kang programa, pag una mi kami ang mahanap kang industry partners. May Ito pa lang sa naka-ready Manila na. na mismo. May Yes. So siguro direct na duman sa Manila, di ko lang alam po kung ano pang ginibong sistema ninda. Pero si wholesalers, si distributors, siyempre may si mga manufacturers kan sa Manila, may mga distributors man digdi. Correct. Yes, so. Opo. Nagko-communicate na lang digdi yung mga manufacturers here sa distributors digdi. Tapos si distributors digdi sindang naman. madulog sa muya. Ayun. Na kami po ang kan DTI partner nindo. So baliktad po imbes sa diskwento baga kaya kami ang kita po ang nag-iimbita sa distributor. Ganyan po baliktad. Siguro para nga dito po na sa sustainability. Ayan. Kasi may kumbaga may direct talaga. May direct coordination. Marede ay man na nagdadagit sa DTI ng mga wholesalers. Ah, Kasi basically, Oo, pero syempre, sinisikadan competitor. talaga ang Oo, wholesaler. Tagaringay competitor. sana panduwang bulan pa sana po ni Abdi. Panduwang bulan. Oo, Sana maintindihan 6 modules po ni Abdi. Oo. 6 modules. So, ang unang modules nga is parang introductory. Siguro jump na ako Aha, RD duman sige. sa Okay, sige, level sige. level 1 po, so module 1 na kakatapos lang kang last month. Ano sa module 1 Ano yan? sa module? Yung module 1 is i-level up ang negosyo. I-level up Okay. ang So, negosyo. ini po June 26 po, Wednesday. Okay, kakatapos Ang susunod po lang. kani sa July 24 naman. Anong nangyari pala duman sa i-level up ang negosyo? Sa i-level up Other than the discount. under discount, dakul po so nag-participate kasi nga po ang sarupang what's this? Ang sistema may gwa po kami session dyan sa DTI po sa opisina at the same time may mga pili man na negosyo centers kami Okay. na nag-conduct online session Okay. na magayon ang internet coverage, ang internet access at sa mga MSMEs na hararayo na like sa halimbawa sa ligaw, sa tabako, then sinda pwede magdigdi, magduman na lang sinda sa mga virtual. negosyo centers. Magayon siguro sinin kung sa mga participants sa negosyo centers, pwedeng mag-order duman sa mga manufacturers online. Ay sailing ko po iyo po yan ang Pwede. Garo yan ang magayon. Oo, pwede. That Actually is, po. putting in practice Yes. kung ano Kaya- ang gustong i-share Oo. kang programa duman sa Opo. mga beneficiaries. Para Use makapag-build of Ang aning technology. use of digital technology and dimension. building networks and Yes. collaboration in the long run. Kasi yun naman talagang desire dito para mai-connecta so direct manufacturers doon sa mga O, kasi- saradit. Oo. Kasi kung dayan mangyayari, makaka-avail lang kang discount sa mga physically present sa opisina. Yes. Na Opo. kung saan niya on duman so Correct. exhibit. So, Apo. exhibit or Oo. sa item. Kaya lang, May RD, suggestion yan. may kabiat lang ako, RD, Okay. sa Sige. mga MSMista, dapat po, may legal personality ka mo. Siyempre. Dapat Dapat. registered. Dapat, oo. Kasi po, may mga ba kita dyan na talagang Correct. di pa man registered. So kaya kung kamo nagduduwa-duwang isip na di pa magpa-registered, ganyan Magparehistro na. Kasi di po ang focus kang at sa tuyang departamento In po. short, dahil pwede ang kolorom. Dahil po nagkulurong to. Okay. Dahil sinda Legit. entitled kang Ang serbisyo. Okay. Magamat Next, anong level 2? July 24. Level 2 is July 24. Aha. I-level up ang online marketing. May Oh. matao po kaaning company or speaker digdi iyo pong ECB, di ko po e-commerce for micro retailers. Okay. So for every module po for RD, gaining certificate of participation Wow. para sa mga Oo, participants. pero Sir Sinan, iba-iba po ang participants. Sa level 1 nga yan. Well, iba pwede, naman. Mm. Okay. Pwede man po. Pwede man. pwede man. Okay. Kasi para kung mayroon man Continuity. ng second run, Aha. pag nakapag-participate ka na sa sarong module, halimbawa, Okay. pwede ka naman na-miss out mo ngayon sa sarong module 1, then
Okay. The next run, duman ka na Pwede lang mag-attend. naman. Opo. Okay. So, you Sige. can- So, pwede ka pwede ka maglukso. Pwede ka Pwede ka maglukso po. maglukso, pwede ka Opo. magdala- Sa mga next, kasi pilot, po yun eh. Okay. Pilot run. So, siguro nahihiling ko kaya for every module, mayroong certificate of participation para sa siguro pag may mga second run, at least nag-participate na naman sa module 2, then na po sinda pwede kasi Siyempre. mayroon siya ng Oo. certificate. May registered na sinda. So, sa module 3 naman po, ini po ang i-level up ang puhunan. Nuwarin ini yan ang magayon. So, sa SB na po yun eh. SB, Sa SB Corp. Opo. August 28. Okay, August 28. Meaning, dari bulan-bulan siya, Sir Senen? Opo. Di ba si June, July, August naman. So, yeah. level 3, i-level up ang puhunan. Ano naman po yun, si multipurpose loan kang SB Corporation. SB ko. Dahil man nag-demand kaya, i-level down ang interest. Well, parang Pwede, iba. pwede. Pero may grace period po ang grace may grace SB. period. May Oo, grace naman. May grace period. period. and Kung ilingon mo ang rate, hababa man talaga. Ababa man Siyempre, talaga at mga oo. first-timers, pwede po. Kasi usually, pag mga sa mga financial institutions, pag dapat igwa ka ng track record. Oh. Siyempre. Kasi hindi sa oo, SB, medyo flexible po ang mga dito. Araman, padagos kang SB siguro, kang DTI, na ini talaga, mga sardit lang ini. Pero sigurado ang gugustuhan ka mga beneficiaries dyan, i-level up ang amount, Pero, ang loan, i-level down ang interest. Interest. Magayon ito. Kaya, Sir Sinen, giraray pinapagirumdum ta na. So, day pa nagparehistro, nagduduruwa-duwa dyan, magparehistro na po. Ano po? Opo, Kasi day sila parehistro na. Correct. makakasabay duman sa Kasabay. programa. Sige po, Sir Sinen. Okay, dito naman sa module 4, okay, ini naman po ini ang i-level up ang paninda. So, di ko lang ini nabanggit, pero banggiton ko na rin kasi siyempre ang DTI po, tulobaga ang mandato kayan, so trabaho, negosyo, so pinakasaro po so Kabuhayan. consumer. Ay, consumer. Protection. Yes. Oo. So, digdi po dapat nakaisip po ang satuyang mga micro-retailers, micro-enterprises sa mga regulations po, manungod po digdi sa consumer. No, arinda ini Sir awareness. Senen po. September 25 po. Ayun, So, ang mataw po September kani, yun po 25. SUSIPAB, Consumer Protection and Advocacy Bureau. Okay. So, yun po, manungod po yun sa mga consumer rights, consumer awareness, na dapat po makaaraman po yun ng micro enterprises ta. Ayan. Alright. So, And then Level Module 5, Module 5. Ini na po ang pinaka-last, ito pong i-level up ang operations. Ini na po digdipig dala og so sustainable consumptions. Na siguro ini sa kumbaga sa in a broader perspective ino na po siguro yung sa SDGs, yung sustainable production and consumptions nakakabali po yan sa SDG commitment ta. So talagang kay po ning sustainability lalong-lalo na po na nag-agi so pandemic na iling talaga so kay puhan na alagaan taan sa kuyang environment Siyempre, ang paggamit opo. kan sa tuyang mga resources. So yun po yan ang No, arinda po ini Sir Senen tabi. October 23. Yan po yung October pinaka-last 23. na Iyo po. last na module. Module. Okay. So, sige So po. 6 months po siya every month. Oo. Kaya yun. So in a way, garo ang mangyayari di sa tindahan, i-level up mo. Garo sa mga existing programs Yes. ng DTI, garo pigsaro. Pigsaro, yes po. Pigsaro. Para kung isipon, garo complete package Apo. ang maa-avail kang sarong negosyante. Para tinda. So kung kahit do nga okay, ma-attend ako digdi. Mm-mm. Kung baka so kada programa bako interconnected with each other, bako Opo. siya sarong whole. Opo. Oo. Party-party siya. Ayun po. So ngunyan, Ngunyan, business sa bilog. tindahan mo, i-level up mo, pigsararo. Bilog. Pigsararo po. Oo, para siguro to maximize the impact Impact. duman sa mga saradit na negosyante. Opo. Sa nailing ko po RD kasi siguro na 2 years ka na pong wala po RD. 2 years Nakul po ang nangyaring restructuring sa DTI. Okay, okay. Dahil po siguro dahil sa mga emerging technologies na ini, may mga batas na nagluluwas. Yes, So talaga nagre-restructure naman para makapag-adapt sa DTI. nagbabago ang priorities. Nagbabago nagpa-priorities. Siyempre, In Kaya terms of programs. sa DTI po igwa ng kitang consumer communications group. Actually, ang communications group, yun po ang nag-design ka ini. Siguro, dahil nga, siguro sa mandato ninda is to provide an effective communication strategy na parang gabos na opisina kan DTI, sararo sa pag-iro, ang sarong programa talagang unified ang messaging. Kaya siguro ginibo ninda yung paagi na gabos na programa kan DTI, kukuruan mo iyan, and then we will make one program na dapat nakafocus kita sa sarap. So,
Kumbaga, Yun mas po yung mas- nahiling ko na pag-create ng communications group, talagang Mabilis. nag-aaral ka may mga Kumbaga sa pero magiging holistic holistic. Oo. ang Yes po. approach. Bako itong okay tawan ta kang Parte-parte. ki sarong sarong programa okay ni. And then Oo. next time naman nini. Iba Yes, naman. iba. Oo. Correct. So ngunyan daro pinagsararo. Pinagsararo. Crossword pattern. So iba-ibang parte pigsararo. So, Sa katotohanan naman talaga, magkakarabit-kabit man sila talaga. Oo. Yeah. They are Totoo, interconnected very eh. puzzle ng Nahilang talaga nahihiling kan sa tuyang mga stakeholders. Kaya ngunyan, pigtatao Tama ta man. sa sarong package. Ayun. itong mga beneficiaries kang DTI na itong mga local manufacturers kasi we're talking here about retailers. Opo. Na kung saan ang produkto bako manggibo di sa lokal. Oo. Correct. Magayon siguro kung the same program or another program shall be used to address. Sana po, Ate, magandang idea po yan. Oo. At actually po, iningang, biglaan lang yun yung pagdating sa Muya. Talaga. Kaya siguro, every week po may nag-abot na bagong programa na hali sa Oo. Manila. Kaya kami man, mabilis man kami sa pag-coordinate kasi magayon ang Samuyang collaboration sa iba-ibang private and public Yes, sector. yes. Kaya siguro, aram ko, pigtatawan man tugon na yan na RD na dapat sa mga local producer, talagang, total naman, yan naman talagang focus kan DTI, maiangat mga sa investment side, di ba? So sa trabaho because ang investment creates job opportunities. Ayan. So anyway, dakulon pa kitang pwedeng pag-urulayan. Pero oras mo na ki Hanap buhay. hanap buhay. Sige po. Thank you. An oras hatod sa Indokang. Rexidol Forte. Bilis banat sa apat. Revicon Tablet. Lakas na kaya ang ambisyon mo. Ferrex Vitamin B1, B6, B12. Ferrexited Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Alaksan FR. Sa maliit o malaking aray, Alaksan FR agad. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. RightNed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightNed. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, Simeticon, Kreml S. Hyperbilis. Bilis. Bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Pagpabalik-balik ang hilab, pangangasim, at sakit ng tiyan, baka hyperacidity na yan. Hyperacidity? Target the acid with Kreml S tablet. Hyperbilis, bilis, bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Parang kasing bilis ng commercial na to. Mag Kreml S tablet na. Unilab yan. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, Simeticone is the generic name of Kreml S. If symptoms persist, consult your doctor. Ipinapaaram kan manahamiento kanaleko na susog sa Board Resolution number 71 Series of 2024 gigibuhon sa Albay Astrodome, Legazpi City ang Annual General Membership Assembly or AGMA kan kooperatiba sa maabot na Hulyo 6, 2024 aldawning Sabado susog sa Artikulo 3 Section 1 kanaleko Constitution and Bylaws. Ang mga aktibidades, on-site registration, alas 12 hasta alas 2:30 ning hapon, program proper, ala 1 ning hapon, business proper, alas 3 ning hapon, pagdeterminar na Igwanin Quorum, Director Eddie V. Gumba, Board President, pagbasa kan mga notisiya na ipinaluwas manunungod sa AGMA, Board Secretary, pagbasa kan papa-aprobara na minutes kan nakaaging AGMA, Board Secretary, barata kan manihamiento, Engineer Wilfredo Buxi, Acting General Manager, Unfinished Business, pagamiandar sa nagkaperang probensyones kan Aleco Bylaws, New Business, pag-aproba kan pag-utang ning 200 million pesos sa National Electrification Administration, susundan kan Open Forum and Adjournment, imbitado ang gabos na miyembro konsumidores kan Aleco, magdarasanan nin bago or latest Aleco Notice of Billing o resibo kasabay ang anuman na valid ID with picture o anuman na dokumentong nagpapatotoo kan sa indong persona. Dahil pwede ang pag-atindir sa paagin proxy o bakong mismo ang nakarehistrong miyembro konsumidor. Ang mga miyembro konsumidores pwede man magparehistro online gamit ang link na ini agma2024.alecoinc.com.ph. Maghirilingan po kita. Diyos Mabalos. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan.
Mula kalidad ng gamot at vitamins ng Unilab at RightMed hanggang pampaganda ng UL Skin Sciences, alagang Unilab yan. Ilayo ang inyong mga chikiting sa peligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017, bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad? Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to Yossi para walang pagsisisi. Quit now. Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige na! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Isama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Aray! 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 Manny Pacquiao po, sa araw-araw na laban, kahit maliit na aray, pag binaliwala, baka di ka na makasabay. Alaksan FR Tulos. Diretso sa pinagpupnan kan kulog kon hawak. Sa maliit o malaking aray, Alaksan FR agad. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Mahigos, makinabang, madali mandulukan. Dako lang napatunayan sa tuyang namatean. Nagpadagos ang serbisyo na pinunan. Pabuluson ang burabot, min kauswakan. Serbisyong may puso dyan. J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Jazzy Jessup Salceda. Jazzy Jessup Salceda. Coco Martin po. Pag may check, high quality. Pag may check, abot kaya. Kaya kapag hanap ay gamot, huwag mahihiyang magtanong at hanapin ang check ng RightMed. If symptoms persist, consult your doctor. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Nong Speed Shop, Nong Speed Shop. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Wag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at Tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ang Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Nongs Me Shop is located at Market Site, Kapantawan, Legazpi City. Kay Kuya Nongs na kita, nakabarato ka na, makita ka pa. Ubo, premang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Natatabang na poong bata ito, sinda kita ika ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan ako Bicol lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo asin pag-asenso. May mga eskolar na nagkaigwang trabaho. Kadakol na mga naginibo, lalo sa mga para o matios na pamilya pa. Senior citizen asin ka, hobenesan yan. Ang AKP, Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa.
Good news! Mga lolo, lola, asin mga makuapo. Kung igwa ka mong talento sa pagsurat, pagkanta, asin pagsayaw, mari na! Entra na sa pa-contest kan Diocesan Commission on Family and Life na ang titulo, Si Lolo asin Lola kan Buhay Ko. Ang Catholic Grandparents Association of the Philippines o SEGAP na sarong programa kan komisyon, magseselebrar kan Grandparents Day sa Hulyo 26 sa kapiyastahan ni San Joaquin asin Santa Ana, ang mismong lolo asin lola ni Jesucristo. Bago magabot ang aldaw na ini, magkakaigwa muna nin makulor asin pano-pano ning kaugmahan ng mga aktibidades. Araw ganing pa-contest sa story writing, harana kilolo asin kilola, asin lolo and lola dance contest. Kaya ano pang pighahalat nindo? Palista na sa Indong Parish Commission on Family and Life Coordinator asin maghirilingan kita sa Grand Competition na gigibuhon sa SM Event Center sa maabot na petsa 20 kan Hulyo 2024. Special prizes awaits you! PS, makipaghilingan sa Indong PCFL para sa mechanics asin iba pang mga kahaputan. Trabaho, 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 trabaho. Ano ang latest? Ano ang latest sa mundo kan business? Ano ang latest sa mundo kan business? Alright, marina hapon po. Mabalik kita sa programang Negosyo Time na Miyerkules alas 2 hanggang alas 3. Trabaho, trabaho, trabaho. Binapaisip po ang gabos na interesado po, suwara pa pong trabaho, naghahanap ki trabaho. Magkakaigwa po kay Lubid Festival Job Fair. Gigibuhon po ini duman sa Barangay 3 Seawall kang Malilipot, Albay. Happening on July 12, 2024. Lubid Festival Job Fair. Kumbaga po, kasabay digdi ang domestic and at the same time mga local employers. If ever po may mga kaipuhan ka mo, pwede man po i-contact ang Peso Manager, si Miss Reynilda Bitara sa telepono 0927-626-7259. Ulitin ko po, Rain Bitara, 0927-626-7259. Or if not po, pwede man po kamo mag-coordinate sa muya bilang Albay Peso Federation Officers. Magagigibun po ini sa July 12 ang Lubid Festival Job Fair sa Seawall, Malilipot, Albay. And of course, i-update ta po ang mga pag-iribata po sa mga kanegosyo na ang Albay Chamber po happening na po sa August 13, 14, and 15 ang ACCI 120th Foundation Day. So mga gusto po maging expo exhibitors, business expo exhibitors, iniimbitaran po kamo, pwede man po kamo mag-connect sa Albay Chamber and look for Mr. John Glenn Lee of Casablanca Hotel. And of course, i-update mi man po kamo giraray para at least aram ta po kung ano po ang nangyayari po sa mundo kang Albay Chamber and National Chamber. Sa July 12 po magkakaigwa ki Bicol Business Summit. Gigibuhon po ini sa Villa Caceres Hotel, Naga City. Grupo po ini, kumbaga may showcase kang mga negosyante ang Bicol Business Summit sa Naga City on July 12. And of course, ang pagtiripon po kang kumbaga executives, government executive, private sectors, yung mga top business players all over or nationwide, gigibun po ang South Luzon Area Business Conference sa July 18 to 19. Duman po ini sa Sedalio sa El Nido, Palawan po, July 18 to 19. So we will be there po on these days po. So back to you, Sir Diggs. Okay, so yan po ang oportunidad para mag-igwa kita ng trabaho. So mga naghahanap po dyan ki trabaho, magluway-luway na. Pasyar duman sa gigibuan ng mga jobs fair. Yes po. So yan pa man po girari kita sa programang Negosyo Time na. And kaya riba tamang girari ang satuyang resource person, si Senen Briones, kang DTI Albay Provincial Office, ang Information Officer. Yes. Para po sa kaaraman kang kadaklan, ini po si Senen, most of his official function sa DTI dealt with international trade. Yon. Sa Manila. Yes, nagkataon na taga Bicol man siya, sabi niya siguro kay puwang ko na maguling Bicol, kaya yaon siya niyan. But in most of his trabaho, dealt with international trade. Wow. Anyway, kasaba ko siguro layan tayo itong tindahan mo, i-level up. Yes. Ito po, we are referring duman sa mga traders, specifically mga sari-sari stores, mga retail stores. Ngunyan, gusto kong ihapot kung ano ang status kang sa tuyang mga micro and small enterprises dealing with itong mga local production
Kasi if we want to level up ini mga retailer, siguro magayon man kung i-level up man ini mga producers unless naka-level up na sinda. So gusto ta maaraman siguro sa kunyan, ano ang sa indang level pag-abot sa operation, specifically pag-abot sa use of technology. Yun, talagang unfortunately, RD, talagang maluya po ang sendang pag-adapt sa technology nga ni. Siguro dahil nga ni, dahil man hindi nahihiling. So, impaka ini. At the same time, dahil hindi nahihiling sa kabuuan kasi masyado sindang kumbaga micromanage kumbaga dahil hindi nahihiling sa potential na may tatao ka ini sa negosyo. Kaya nga ni itong programa kan DTI po na e-commerce na bago naman talagang pigtatawan talagang focus na kang sa tuyang DTI. In fact, may sarong grupo na po diyan na ano po na specific si DTI na handled by Yusek Pacheco. Wow. Tulo po ang sa iyang target na programa duman para sa e-commerce. Ini po so market access, digitalization at saka yung logistics na sabi mo kasi bago baga. Yes, so nailing talaga sa problema na dapat ining digitalization, ining market access at saka sa logistics matawan, ma-addressan. Ini po po na nayaw po siya diyan sa e-commerce page kan DTI. So sana po may mga programa kasi on the part of sa probinsya sa department sa region or sa province dahil man kami pwede makapag-initiate ng programa kasi ini po dapat holistic approach halip po dapat sa Manila para sa yun nga nito saro ang messaging saro ang hiriro at least sabay-sabay kami mahiriro. So talagang dakula po yan na challenge po RD talaga na ang sa tuyang mga micro dapat mag-level up through digitalization and unfortunately nga dahil pa kulang pa so sa pagi pong programang ini sari-sari store i-level up mo program na hiling talaga na kaipuhan talaga. This is the way forward. Dahil naman kining ratrasan dahil naman kita mabalik naman sa Stone Age. Okay. So ang ano nga nidigdikan DTI na sabot man kan DTI na ang micro enterprises ay talagang parte na kang ekonomiya ta. Di ba? Bako man sa talagang dakula talagang pigtataon yang tabang sa mga barangay. In fact, yan ang kinukonsider na backbone. Backbone talaga po, RD. Kaya dapat talagang tawang kisuporta. Tawang talagang focus na suporta. Kaya nga nining sari-sari store program, SSS ang tawag may. Acronym, SSS. Sari-sari store. SSS. SSS program. Sana magpuon naman digdi so patoy padagos po ining programa ini bago lang ini one time madagit sa ino kayo ng SSS kaya nga po pwede ba siguro sari-saring program sari-saring program diba baka nga madagit sari-saring program sari-saring program SSP so siguro po nga sa DTI siguro sa mga next run kayo ni maglalawak ini siguro mahiling sa mga siyempre may feedback session din na mangyayari may monitoring evaluation at nahiling siguro yung impact at the same time kung ano pang mga na gaps, challenges na dapat i-address. So siguro po tuloy-tuloy po ini na programang ini kasi dakula talagang trabaho. Yes, and looking forward po na talagang i-adapt na talaga yan kang sa atong mga SSS. Yes po. Sari-sari stores. Yes. Sige po, Sir Diggs. Sana maging successful ang programang ini para ini mga sari-sari store medyo umangat naman Opo, tama. Yes. Bako lang sinda so traditional. Traditional rin na. Baka pwede sila maging in the future convenience store sa lugar ninda. Correct. Convenience store, no? Siguro, yun nga siguro po talagang tamang term na talagang yung formal convenience. Kasi sa ganyan po, barangay sila informal. Informal sector kan sa yung ekonomiya. Pero dakulao nang sa indang contribution. Correct. Kaya siguro we want to formalize that and we want to let them know na talagang ang DTI yaon po sa inda. Porsigido. Yes, porsigido sa pagtabang sa inda. So gustong magsali sa programang ini, anong sa indang dapat tama ka, sir. Yes po, sa muya nga sabi mo pag ining maabot na naman ming module 2 magdulok lang magranid lang po kamo sa negosyo center kung harayo po kamo digdi sa probinsya sa Legazpi sa opisina me or kung within the Legazpi lang kamo pwede kamo magduman sa muyang DTI Albay Provincial Office magpa-register po kamo duman during the day ng session para at least sararuan lang nakaw nindo. The same time mag-avail naman kamo kan diskwento kasi on the side nga iwaki nangyayaring diskwento caravan
na pagbebenta. So may mga partners po diyan si DTI Manila. May nailing akong yaon si URC yata doon. So minsan si Nestle pa lang nailing me. Siguro pilot pa lang nga. So sa mga masunod kay ni RD, kung di man mamarapaton mo, magbalik kami digdi para ma-share naman kung ano naman ang panibago digdi sa sari-sari store program. Always welcome po Ay, mo. thank you po, RD. Lalo kung may dara ka mo discounted product. More than welcome po. Welcome. Okay. So yun. So, gusto ko rin iklaro, sa kada activity, itong mga nakischedule activity nindo, igwa ning karaban, diskwento karaban. Iyo po, RD. Okay. Igwa pong RD. Sa anom na bulan na yan. Yes, Every month. may ma-coordinate sa mo yang wholesaler, distributor. At sasabihin sa mo yan, Mr. DTI Albay, kami po so distributor, wholesaler kan sarong multinational brand. Kami po ang kaintra po digdi sa industry partners. So baliktad nga po talaga. Ulitin mo lang na bako kami nag-iimbitar duman sa Sindang maran eh. So ibig sabihin talagang may coordination po ini halit mismo sa manufacturer sa Manila. Wow. So simple lang pala ng pagsali. And again, ini po applicable ini sa gabos na probinsya. Yes po, yes. Sa Bicol, sa buong Pilipinas. Ano? This is yes po, region-wide, nationwide. So simultaneous ang kanila. Simultaneous po, yes. Simultaneous po. Kaya dakulaon po, duman po sa 1.3 million na pigsabi ko bagang universe na MSMEs. Ang gustong ma-impluwensya kang DTI digdi sa programang ini 550,000 MSMEs. Almost 50%. 50%. And then, doon sa pagbaba pa naman, at least man lang 200,000 ang medyo umangat-angat man lang, mag-level up. Ayun. So, medyo doable, kumbaga. Doable yan. Mangyayari yan, Sir Senen. Opo. Okay, sige po. So, anything more po na gusto tapang iduunan, Sir Diggs? Okay, sabi ko nga ni Kasubago, siguro sufficiente na sa informasyon manunungod sa tindahan mo, i-level up mo. Yes. Ngunyan na, sabi ko Kasubago, ang ano ni Sinen exposure is mostly on IP, international. Ngunyan garo igwang international event Yes na po. sinalihan ang mga taga Albay Bicol, and yes. other Sige. producers sa Bicol. Opo, tama-tama yan. Pwede siguro I-share istorya ta mo po sa Okay. publiko po, kung sir. ano ang magayo na istorya. Okay. Ini po kayang pig-iintrahan ko niyang kang DTI Regional Office 5. Sa panginginot nga ni po ni RD Dindunabol. Parang 6 months in the making po ini RD. Kasi po, in the making na pag-intra. Kasi nga po, bago nag-intra po ding 15 MSMEs kang Bicol. 15. Opo, nag-agi po sila product development, product improvement, product development. Si Sen nag-ibig ang product Si development. DCP po, Design Center. Design Center Philippines. May mga resource speaker po, resource persons po kita nahali sa DCP. Nag-conduct po sila one-on-one session digdi po sa mga MSMEs ni Anong purpose kang product development? para po digdi sa Opo, ini pong product development kasi po, syempre dahil ini pong iintrahan kang pig-iintrahan kaning MSM Bicol MSMista duman sa Japan. Ini po yung lifestyle. So pag sinabi natin lifestyle, yan po yung mga bags, mga fashionable bags, and other accessories. So siyempre po, dahil lifestyle yan, pabago-bago ang trend. Kaya dapat po, ini pong pag-intradigdi, dapat may bago kang introduce na design. Produkto. Na siyempre, ang highlight mo naman sa mga indigenous materials ta. Yan po dyan si abaka, yan dyan si shells, at yan dyan si coconut. So ito yung produktong indigenous materials ta. So sa paagi nga po kang DCP, Design Center of the Philippines, na may mga designers po kita dyan na under kan DTI man, nag one-on-one sessions sinda duman sa mga participating MSMEs at nagkaigwa sinda yun nga mag-develop kisarong produkto. So pagkatapos kayo yun na po si pag-intra nila sa lifestyle, nagigibuhon po digdi sa Tokyo Big Sight. Wow. Ito ini po ang usual na venue kan mga exhibits diyan po sa Tokyo, Japan. Sa July 3 until 5. Sa July 3 mapunpungon yan until 5 July 5. So, ini mga participants na 15 producers from Bicol, bago sinda pinadara duman, bago sinda nagduruman. Opo.
may preparasyon. May preparasyon. Lalong-lalo na sa produkto na sa indang Dadarahon. Yes. Para maging malaki ang chance na yung Global, may order sa yes, global market. Global market kasi doon ini pong lifestyle talaga yan po diyan sa mga institutional buyers. So syempre naghahanap yan kay mga bagong designs. Ang sarungan idigding ka intra RD si Tita Meds Villanueva kang Sherman Cottage na nainit na po kang pitchat 29 pa yata 30 na nainit na duman. So talagang dakol sinda dakol po sinda kaya nahinit 15. So kung mahiling mo sa mga participants na pa lang, talagang mahiling mo na ining trade fair na ini, talagang hinandaan. Most sought after kasi di pong mga exportant mga institutional yan Maintra nila yan pag nahiling nila may potential talaga itong. So gusto sabihin ang mga participants duman ngunyan mostly are exporters. Are exporters talaga. Talagang meaning iguana sinda talagang experience kung paano mag-exhibit, yes. kung paano magkipag-transact or paano mag-negotiate sa mga buyers. Importante po yan RD na paano mag-negotiate na sa mga yan pa sa ang mga kakulangan sa tuyang mga MSME sa pag-negotiate sa mga foreign buyer kasi iba pa ang pag-negotiate sa local at sa foreign buyer. So gusto sabihin kapa ninda ang pricing and costing. Yes po. Kasi diyan minasentro ang negotiation. Para on the spot makakataram ka kung okay, ini ang tawad kang buyer. Okay, kaya ko pa yan. Diretso. Kung kaya o dae. So explain ko lang RD duman po sa ikaw ang booth lang duman na parang designated na pigtao ang DTI. So 15 po medyo dakol sinda pero they will have to make use of the space provided. Kasi mahal po ang booth. So si DTI po nagtao po booth duman. So mag kanya-kanyang display sinda duman so 15 duman. So gusto sabihin itong i-exhibit naman na produkto talagang piling-pili. Piling-pili po talaga. Yes. Kasi naggibo kang selection. Well, siguro primero syempre yung pag-invite tapos pigsasala man din sa opisina. Hindi, so mga produkto. Mga produkto ang aram ko po sa region at the same time with the coordination ng pagpili si DCP. DCP. Syempre sinda po ang may advanced knowledge sa mga latest trends and at the same time kung anong mga bagong designs na pwedeng incorporate. So iba pig-enhance, so iba medyo pig-tweak ng diet. So iba bagong talagang design. So talagang mga new products talaga na talagang duman mo lang mahiling actually. So siguro sana magay ng resulta. Requirement talaga pag ma-intera ka sa mga Arugan exhibit, dapat bago ang sa imong concept. Lifestyle, fashion trends talaga dapat may gon. Kasi ang kadaklan sa mga buyers, halimbawa igwa kita dito ng international fair sa Pilipinas. Itong conducted kang FAME, Arugan. May mga buyers yan na halin Japan, other countries, minadidi. Correct. So gusto sabihin, familiar na sinda ka mga produkto available. So therefore, kung ma-exhibit ka duman sa lugar ninda, dahil ka pwede magdara ka mga produkto na nahiling na ninda. Iguana sinda. Correct. Kasi naghahanap yan kibago. So yan ang purpose kung nagkaigwa ng product development. Importante po talaga product development para continuous ang change ka mga produkto kasi ang taste baga kang buyers nagbabago. Pabago. Tama. Kaya dahil nga din yung DCP, siguro kaya nga 6 months in the making po, RD. 6 months, haloy-haloy. Parang kasi syempre may mga pabalik-balik and then pabalik-balik and the same time sa mga pang mga documentary requirements sa kaipuhan, sa pag-shipment and many things. Alam mo naman ang Japan, very strict sa mga di ba? So dapat masunod. So yun na po. Saka may mga din yan may mga limitations kung ano ang pwede mong darahon, lalo ng mga chemical components. Yes. Correct. Kaya at least yawan po duman sana magayon po so reaction kasi nahiling ko sa mga post kan mga MSMEs dakulang primero nagpapasalamat sila sa DTI but at the same time siguro mga initial feedback magayon man siguro ang response kan mga buyers sa mga produkto sa mga display ninda. Ayos, great. Ang kagayunan kayan kung maging successful duman, when we say successful, ang gusto sabihin, may order sindang dadara pabalik. Correct. Yun.
pag may order na dara pabalik, kung sabihon, igwang trabaho ang satuyang mga Tama. worker, Workers, mga craftsmen din. manufacturers. Correct. Igwang trabaho, may income, medyo marami Economic sa tuyang viability. kabuhayan. Yun po yung sabitang TNK. rollover. Rollover. Kaya, Para so Trabaho, programang negosyo. ang tindahan mo i-level up mo, maging successful Mag-realize. din. May purchasing power Yes. sa mga May chain reaction, tao. RD, ah. Chain reaction, economic driver. Tama po, yan. ano. Tama. So, yun talaga. Yan ang purpose naman. So, sana nga positive po. Kaya, tama-tama, RD, na sinabi mo na may trade fair nga. Yan po naman si RD Dindo Nabol. At the same time, Wow. si colleague kong si Jolo Bobadilla ng Okay. Region 5. So, yan po sinaduman para mag-assist po sa satuyang mga exporter. Aha. So all the best po sa mga All the best po. yaon duman. Yes. Alright. Sige, Sir Diggs. Okay. Anything more? Ilingon ta ang oras, garo uminabot na naman kita sa pagtatapos ng Oras programa. kason. Madalion lang. Sabi nga ni Sinin Kasubago, siguro sana ngayon sa masunod magdidigirada Wala ba? kami sa mga succeeding stages Pwede ng po. programang tindahan Level up. mo, level up mo. Alright. So, sa ngunyan, hagadan na lang kang sa iyang parting word sa tuyang resource person. Aha. Okay, Miss Sinen, sa imo na ang floor. Unang-una, RD Diggs, thank you, and Ma'am Hanelet for inviting DTI Albay. At the same time, first time ko po digde. So sana po labo ko din ang Bago pa yung last. last. Ako na po matara bago yun ang last. Maugma po ako din na nakadigdi, nakaiba po kamo, nakauron ng gulay-ulay kita, manungon po sa pagdinegosyo, sa trade, at iba pa man. So sana po, mga programa po kan DTI, kung gusto po ninyo maaraman ng mga programa may, please always follow and like our page, DTI Albay, at the same time yung DTI Region 5. So kung may mga ano mga concerns po kamo, na din na po kamong time makapagduman sa opisina, pwede naman po kamong mag FB Messenger, mag-chat po kamo naman, and of course we will reply to your inquiries or concerns, hindi bako man ora mismo, but we will make sure na magre-reply po kami. So, Alright. thank you very much po. Thank Okay, you. Hanilet? More power po sa DTI. Opo. Siyempre po, mga kanegosyo time na, please mark the date po, yung nabanggit po ni Sir Sinen. Sa July 24, i-level up ang ating marketing. August 28, i-level up ang puhunan. September 25, i-level up ang paninda. And October 23, i-level up ang operation. So mga interesado po, i-like and share da po ang DTI page. And at the same time, pwede po mag-connect kay Sir Sinen. And pwede man po kay RD Diggs. I-connect me na lang po naman sa DTI. Sige po, maray na hapon po sa Gabos, and see you next week po, next Wednesday. Tama yan, Hanilet. Ang masabi ko siguro, kung gusto tang maging maugma ang pagninegosyo sa Legazpi, and gusto tang maugma kita mismo, magdangog kita sa programang Negosyo Time na. Every Wednesday, 2 to 3 p.m. Apo. Maray na hapon po sa Gabos.